2, 3, come on! So guys, ito gagawa na tayo ng buro. So itong ating rice, dapat palamigin natin. At ito yung ating mga kailangang sangkap sa paggawa natin ng buro. Itong ating rice, dapat malamig na malamig po siya. I-add natin ang salt. Ayan. Ihalo po natin mabuti ang salt. Dapat po yung kanyang salt is katamtaman lang ang kanyang dami. Hindi rin maganda po ang kukunti ang salt dahil mag-iibang amoy yung ating gagawin puro pagkakulang po ang kanyang salt. Ayan, i-mix po natin mabuti ang salt. And for our shrimps, dapat lagyan po din natin ng asin. I-mix po natin mabuti para ma-absorb yung salt doon sa shrimps. Ang paggawa po ng buro guys ay maingat po talaga. Dapat everything is clean para po iwas sa ibang mga bagay na tutubo sa ating gagawing buro. Kasi pagka hindi malinis ang buro mo, sabi ng mga matatanda, uudin. Tapos i-mix natin ang na-chop na ginger sa ating shrimps bago natin pagkalo-haluin lahat together with the rice. And for our rice also, after we mix the salt, we also need to put more ginger para mabango po siya. Mix well. Tapos, ilagay na natin yung na-marinate na baby shrimps. Ayan lang siya guys. Napakasimple po ang paggawa ng burong hipon. Natutunan ko lang po ito sa aking mother, sa aking auntie na masipag gumawa ng buro. Ayan, haluing mabuti. At remember always, dapat nasa tamang alat po siya. At dapat po guys, pag gumawa tayo ng buro, yung ating gagamitin na pang toppings, shrimps or yung fish, dapat malinis na malinis para hindi babaho yung ating buro.
Kasi pagka halimbawa yung isda ang gagamitin natin at hindi natin nalinisan mabuti, mag-ano siya, mag-iba yung amoy at doon magsisimula yung mag-uod ang ating buro. Napaka-delicate po talaga ang paggawa ng buro, guys. Hindi po basta-basta. Sa ating lalagyan po ay dapat gumamit tayo ng glass container. Yung dapat malinisan po natin mabuti and dry it before we put our mixture, buro mixture. Ayan, lagay po natin lahat. Ayan, pag nilagay na po natin lahat, dapat takpan po nating maigi yung ating container. Yung walang makapasok na air, something ganon. Tapos, i-ferment natin siya ng 10 to 11 days. At after 11 days, our buro is ready. Ayan siya, guys. Let's see. And cook our buro. Ayan. It looks good. Ito po yung aking ginawang buro, guys. See? So, ang bango. Within 11 days, pre-reserve ko siya. So, ayan siya po. Ayan. It's a very perfect texture sa buro. Ayan. Bakit mapula siya? Dahil po sa hipon. Ayan. Ay, ang sarap! Brown na siya. Set aside mo natin yung need cooking oil.
ating burong hipon. Ang sarap, guys. It's my first time to make burong hipon, but it's perfect. Ayan. I love it. So, thank you for watching, guys. At Justme Norsky channel. See you again in my next video. Bye!